Ito lang yung nakuha namin doon sa isang buwig na bunga ng sasa. Masarap man. Ayos, panalo. Ito yung kukunin natin. Ito na yung bunga ng sasa. Yan o. Yan yung makasinag. Yan o, lapit mo na. Yan, nakita niyo yung makasinag. Mga kasinag, good morning. Ngayon pala mga kasinag, andito tayo sa kulungan ni Upay. Ayan si Upay oh. Yan. Andito rin si ate. Kaway ka nga dyan ate. Yan. Tapos si Bunso. Bunso, kaway ka nga Bunso. Yok, dito to Mahihain si Bunso. Tapos yan oh. Mahihain. Init ng panahon mga kasinag. Ginupitan ako kagabi ni Mrs. Ayan oh. Pinapakalbo ko kasi ito mga kasinag. Ayaw naman akong kalbuhin. Ayan. Pinagpraktisan ako ni Mrs. ng gupit. Okay na yan. Init kasi ng panahon. Para mapresko. Si Upay mga kasinag. 2 gabi ko na binabantayan. Hindi pa rin nanganganak. Ikaw 116 days na ngayon. Hanggang 180 naman yan. At katapos ko nga lang paliguan. Yan. Pinaliguan ko siya. Bye. Yan si Upay oh. Upay. Kaya punta mapahimas ka naman, ha? Ngayon pala mga kasinag, habang hindi pa naman mga anak si Upay, magtitipong tayo. Alam mo yung magtitipong mga kasinag, magbubuko. Magbubuko tayo, hindi buko ng niyog, kundi buko ng sasa. Nipa. Kukuha tayo mga kasinag. Alay kayo naklali. Ate, matipong tayo. Matipong tayo mga kasinag. Ay mga kasinag, sama po kami kay Papa. Ay, matukong ka ng Papa. Dito, kukuha tayo. May nakita ako dito kanina. Bakit? Paano mo man yan Papa nahiling? Dito ako mga kasinag nakakita ng buko ng sasa. Ayan po. Ayan. Nakita yan? Yan yung bunga ng sasa. Ito yung kukunin natin. Nakawak ito. Dahil puputulin natin. Ba, may iba pa duman saro. Arag din kayo ng color. Ayan, ito siya mga kasinag. Di ba? Tanihin natin yan. May saro pa duman. Tama na ito. Marami na yan. Kala may liit pa. Iba pa kayo duman. Arag din kayo ng color. Burak itataw niya kay Mama. Ito, mabilis yung Papa. Ito mga kasinag oh. Ito na yung bunga ng sasa. Ganito yung mga kasinag oh. Kaya bubuksan natin ha. Talaglag na yung dalawa. Bubuksan natin para makita natin na tipong siya. Yan oh. Yan yung mga kasinag. Yan oh, lapit mo na. Yan, nakita niyo yung mga kasinag. Ito po yung laman niya. Para siyang sagu. Yan oh. Oh. Yan. Nakita niyo yan? Ang tamis. Ayos siya. Parang makapuno. Masarap.
Ayos. Ngayon, babahin ko lahat ito mga kasinag. Lahat yan. Bako, ang arang ni kanto po, ito ko bilog. Mauli ka na, o dyan ba kasi, ano? Sangkol mo din dyan. Madami na sa inyo ganyan. Dero, ito si Uncle mo. Ha? Ito. Ganyan yung laman niya mga kasinag. Oh. Ganyan oh. Oh. Hindi naman halos lahat merong laman mga kasinag. Kagaya ng ganitong mga kupis. Wala naman siyang laman. Ang kukunin nyo lang yung mabibintog yung mga kagaya nito. Oh. Ganito lang. Ben, pig oh. May pig oh. Uy. Ang ganyan talaga yun. Ano ka nagawis na laman. Mga kasinag, ito na yung nakuha namin. Oh. Ito lang yung nakuha namin doon sa isang buwig na bunga ng sasa. Kaya kukuha pa kami, kulang pa yan. Kukunti mga kasinag, kaya dadagdagan namin. Hahanap pa ako. Tingnan natin, tingnan. Kung may kung may laman. Daw. Wala na. Lukado na. Oh, yung laman niya oh. Ganito yung laman niya oh. Lukado na. Hindi na pwede yung ganun mga kasinag. Matigas na yun pag kinain natin. Hindi pwede yun. Yung mga ganyan. Ito. Ano ito? Lukado na oh. Matitigas na. Matitigas na to. Yung kulay golden. Yung golden pang kulay. Huwag tayo makasinag yung golden pang kulay. Hanap tayo. Saan? Meron pa dyan. Saan nyo nakita? Saan? Tingnan na natin. Di ba, may sira-sira. Talagang pa. Uy, tipong nga. Uy, yan mga kasinag. O, tipong nga. O, tipong. Ito ka maghanap. Mas pwede. Medyo matigas-tigas lang konti. Pero pwede na. Kasyahan. Dalhin mo dyan, dyan, yan. Ito, may nakita pa ako dito mga kasinag. Ito. Tigas na. Ito. Yan mga kasinag. Tingnan natin ha. Lukado na. Tumigas na, sayang. May isang linggo pa lang yata yan na tumitigas. Lokadon. Ito, sa baba. Ito sa baba. Ito ano yung marabukon ka. Kain na yun. Matagas na. Painin mo kay Papa. Ito. Tigas na yan.
Lagyan natin ng yelo. Lagyan natin ng yelo, asukal. Wala na, side na. Tapos gatas. Subukan natin. Masarap yun. Yan o. Okay. Haluin natin mga kasinag. Malaki kayo yelo. Tama-tama ito mga kasinag sa init ng panahon. Mapalamig-lamig muna tayo. Ating mga kasinag kung anong lasa. Daw, masarap man. Ayos, panalo, para lang buko. Ayos mga kasinag, panalo. Mano dyan. Mano. Pwede, merinda kayo. Masarap dyan ka? Baka kada eh. Lagyan nyo dyan ha. Ay, yun. Matang po ito. Tanananananan. Ako may kakain. Ayos. Tama-tama mga kasinag. Ano, masarap? Chloe? Ha? Masarap? Malasa? Tama-tama mga kasinag, nakapag-merienda na tayo. Naalala ko pala, may nag-comment pala doon na tungkol dito sa kusina na pinapagawa ko at yung CR. May nag-comment doon na saan daw yung pintuan. Yung pintuan ng CR ko mga kasinag, ito po yung kabahayan. 2 kwarto. Tapos ito mga kasinag, ito po paglabas mo dito, ito yung kusina namin. Tapos dito sa kusina, ito naman po yung pintuan papunta sa CR. Hindi po sa labas ang pintuan nang papunta sa CR. Dito rin po dugsong siya ng lutuan. Ito yung lutuan namin diyan, hugasan. Ito yung mismong kusina namin. Tapos ito naman yung pintuan ng CR. Ayan po, yan papasok na yan. Yung bowl mga kasinag, dito ko lang po pinalagay yung bowl sa gilid. Tapos yung drain natin, andun yung drain natin. Yung drain po na yon, kung mapapansin nyo, ito yung drain na daanan ng tubig. Pag naliligo, dyan po siya dadaan. Dito naman siya lalabas. Dyan po siya lalabas oh. Dudugsungan ko lang po ulit ang PVC yan, papunta doon. Tapos yung pasingawan natin mga kasinag, ayan oh. Ito po yung pasingawan natin. Oh. Ipinalaman namin sa haligi. Yan, pataas po yan mga kasinag. Oh. Yan mga kasinag, magkaiba po ng koneksyon yan. Pinagdikit lang namin dyan, pero magkaiba po ng koneksyon yan. Hindi po yan magkasama. Walang sisingaw na galing dito sa natin, deposito. Hindi sisingaw dito kasi pinagdikit ko lang po yan. Iba po ang daanan yan. Tapos yung bowl mga kasinag, dito po, dito ko ipapalagay yung bowl. Kasi nga ayaw ko mga kasinag na pagbukas mo ng pinto, mabubungaran mo yung bowl agad. Ayaw ko nung ganun. Kaya medyo ipinagilid ko siya. Ang pintuan naman ito mga kasinag, dito bukas pa ganun. Papasok dun ang bukas. Hindi po papunta dito sa kabilang gilid, hindi dito. Para ang gusto ko, para pagsara, medyo tago yung bowl. Ang pagkakabit talaga ng pinto mga kasinag, dapat nandito ang pinto papunta dun. Dito kasi kukuha ng tibay ang pinto mga kasinag. Kaso lang yung sa akin ipabaliktad ko. Imbis na ang bukas pa ganito, yung sa akin baliktad, ang bukas pa ganon. Para nakukubiran yung bowl. Ayan mga kasinag, nasagot ko na po yung mga katanungan nyo tungkol dito sa kusina na pinapagawa ko.
Ayan mga kasinag, hanggang dito lang muna at magluluto pa ako ng aming pananghalian kasi wala si Mrs. nasa duty sa barangay Bubuan. Sa ngayon, hanggang dito muna ang update ko sa inyo mga kasinag habang inaantay ko manak si Opay. Sa lahat po natin mga viewers, subscribers, maraming salamat po. Sa lahat po na nag-sponsor para dito sa aming bahay, maraming salamat po sa inyo. Hanggang dito lang muna mga kasinag, bye bye!